plastic ako. Ah.
Pare, napatawag ka? Wala, mangumusta na ako. Di kita na ano kanina eh. Oo nga, nag-aalala nga ako sa iyo eh. Kung Wala pare, talagang yung ang masakit lang. May kaso kung hindi ko naman ginasa. hindi ka natulungan ni Jack? Walang magagawa sa niya pare. Walang magagawa. Kasi sa totoo lang. Wala siyang magagawa. Kasi Anong nangyari? Ba't nagkaganon? pakita para sa iyo, sa akin na ibigay ko sa iyo information. Kaya umaga tumawag sa akin sa internet. Dapat nakalimutan ko ngayon. Pumasok lang ako kasi ate yung taga ko. Ano daw sa akin, may ngayon daw ako bibigyan ng Offer. offer. Tapos tumawag sa akin sa Punet. Sabi sa akin ni Punet, Sir, may information ka kami na hindi ka raw bibigyan ng offer. Kaninang umaga sinabi ni Monet? Punet. Tapos bakit tumawag ka mag-isip? Ang sabi sa akin, Sir, nagpilay daw sila. May dalawa ka raw kaso na mabigat na hindi nila maibibigay yung hindi kaya hindi nila kukuperan. Para alam mo kung anong sinabing kaso ni Punet sa akin. Pero at saka harassment. Eh, saan naman nila nakuha yung info na yun? Yun nga sinasabi ko. May kaso ba akong harassment? Huh? Diba? Yun lang. Ibig mo sabihin, hindi nila nakalkal sa hindi binigay ni Monet yan? Wala naman daw binibigay si Punet na parang tukukan pa eh. Delikado yan, pare. Ibig sabihin, may tumira sa'yo. Yan na pare. Kasi pare, officially, makikita nila yan sa 201 mo. Eh, Kaya lang yung natukukan. At saka background investigation yun. hindi nila malalaman yung pare. Nasa 201 mo yun. HR lang ang may hawak nun. Eh wala nga sinasabi nga ni Monet, sir, wala kayong kaso. Kahit isa wala naman talaga kayong kaso. Sa ilaban mo yan, pare. Hingi ka ng tulong sa ano nyo. Wala, di na pare. Kasi para sa ano. Diba? Wala akong magagawa. Pare, palagay ko may tumira sa'yo. Kaya rin nila yan eh. Posibleng malalaman nila yan kung hindi HR natin ang nagbigay. Eh, kung dinideny naman ni Monet eh. O ano yun? Hearsay? Okay na sa inyo. Kaya nga, nakasama, nakausap ko si JP. Sabi ko kay JP, sir, kung kaso dali na naman, ang makakapagsabi ng teacher, mas may dokumento sila. Oo. At sa atin, Well- sir, time na nag-take over kami dito, 2014 hanggang ngayon, wala akong suspension, wala akong natanggap pa. Oo. Nalitang case sa atin. O, di sana tinanong mo kay JP, asan po yung ano nyo, report ng background nyo, ano yung po yung attachment nyo? Ano yan, puro hearsay? Yun nga pare, tapos ang ano ko, ang iniisip ko dito, ginawa kay JP, actually, sir, yung kasong step, pwede ko siya i-create noong 2018 sa 2019. Bumalik kasi ako, pero hindi naman ako talaga theft yun, kasi ang nangyari doon, may mga packing kami, bawat tao namin nagbibigay ng komento. Ngayon, na-raise up na ako raw bago nagtrabaho ng bakal-bakalan. Actually, ako kumuha ay i-release ko tong site kong to sa HR. Kaya wala naman talagang issue. Kasi ang ginagawa ko bago na ako may hawak ng project. Ang ginagawa ko nahihirapan kami nahihirapan kami magbigay ng project immediately. Yung mga parts na pwede namin ma-recycle, yun ang ginagawa ko. Kaya pag may pinagawa ko sa tao, punta sa TikTok, kumuha ng, o ito postcard to, gawin mo ganito, ganyan, ganyan. Kasi ang necessarily na nilalagay ko yun ang budget. Puro sila tingin ko mga potential tapos nga ako harassment. Bago siya nagkaroon ng harassment ako. Siguro, noong 2018, eto, napag-usapan din namin ako sa pag-okay ng ganito. Kaya yung HR namin, kaya nabumuka, biro-biroan ko yun, sige, picturean ko yun na nakalimangot. Kaya nagsalpong cleaning ng HR, HR, kay Charito. sabi
Saka bakit hindi ako sinuspended or inano? Kung talaga may kaso ako. Dapat nga po sir, black and white niya. Oo. Yung kaso Yun kaya na nga eh. sinasabi ng Yun na nga eh. parang inaano. Alam mo yung kasong dalawang na yun na hina-highlight? Oh. Panahon ni Dominic yun. Di ba? Kausap ko namin si Jerry. Ang sabi ni Jerry, ano pala si Jonah? Kausap ko si Dominic. Sabi ko, ano naman ang kailangan? Ikaw lang po. Kausapin ko. Oh. Yun yung ibig sabihin. Si Dominic nagbigay ng mga impormasyon na kay Jerry. Tapos yung bagay na yan, baka yan ang ikinumet. Sabi kasi panahon mo yun. Itong 2020, before pandemya pare. Ngayon, nag-hospital tayo eh. Wala. Di may tumira nga sa'yo. Hmm. Ay, mahirap yun. Hmm. Oh. Eh, anong plano mo pare? So mas ano mo yung mas gusto mo yung pera, yung bayad. Kasi baka naman pwede pa si Christian kausapin. May darating yata ang ASCII yun. Pare, yung pinagpipirma mo, si Alpla naman ang nagbayad, hindi naman si Pao. Oh. Oo, yung kaso mo, Alpla nagbayad sa'yo. Di kung gusto mo bang magtrabaho kay Alpla, sabihin mo, kausapin natin si Christian. Ikaw, kung gusto mo, sabi ko nga sa'yo, kung gusto mo bang magstay kay Alpla, baka pwede natin kausapin si Christian tsaka si 3M. Ang balita ko kasi pare, may darating na ASCII machine next year. Wala naman na si Mel, wala si James, baka pwede ka. Kasi pera naman ni Alpla yun pwede mo namang i-hold yun na wag ko munang tanggapin. Kung gusto mo lang, pwede kitang matulungan doon, sabihan ko si Christian. Ako pare, wala na yan mo na. Kaya matuluyan mo na yan. Tutuluyan ko na lang. Apply na lang ako sa iba. Tangin na pare, sayang yun. Ang tagal nating inaantay na mangyari yung ganyan. Tinitingnan mo kasi merong talagang Pare, yun yung potential na kasi yung dalawang case na yan pag hindi kaso yung pare pwede mo nga baliktarin si Cook yun. Asan ang prueba nyo? Ngayon nalaman mong hindi naman nagbigay ng 201 file pala si Monet. Di ibig sabihin si Cook nakikinig lang sa mga hearsay. kaya nga ibig sabihin mabigat pare yung salita no at bakit nila pakikinggan nyo kuha mo ibig sabihin mataas nakapwesto daw Si Dominic ba ang babalik sa Cook? Pupwesto daw? balita ko si Dominic para kukuha ng division manager inano na yun ni Nina Noel ni Robles pinupirma niya na nila yun ayaw lang umamin ni Dominic Talaga? ayaw lang umamin na babalik siya Yeah? kasi kahit anong sabihin ni Jonah ayaw umamin Talaga? Bakit naman? Oh. siguro para isa na rin yan nakaplano para di niya muna aminin di ba para di ba alam mo na ano pa man hindi naman talaga kami magka-vibes niyan Pero pare, pag tataka naman ako, kung si Dominic yun, ba't ka naman pe-personalin? Puta na, trabaho lang naman yan. yan na nga
yung naging kaso niya. Isa ako sa naging accomplice nun dahil sa nagreklamo kami sa Si Jack din naman, kasama nun. isip ako, malakas. Diba? Wala siyang magawa. Kasi, Tangina. decision wala siya. Ngayon, Para naman siningle out ka, pare. Parang sa buong na-retrench, ikaw lang ang hindi pinapirma ng ganyan. ako nga lang talaga pare. Talagang alam ko namang sipa talaga na sinusunod talaga. Kasi, kung kaya sinasabi ko, kung kaso, wala silang may kakaso sa akin. Wala kang may kaso sa HR. HR ang dapat mong paniwalaan eh. Paano nalaman ni Monet? Kasi bakit nung diba kinausap siya ni HR na hindi ko bibigyan ng kopya. Kaya kanina umaga, kinausap agad ako ni Monet. Tungkol sa bagay na yun. Yun lang. Baka matindi kasi Dominic pang mag-ano dyan. Alam mo naman, nasa akin buhay lahat. Bata niya yun lahat. Sa Tarosano. Diba? Noon pa man nang maupo na. Ilang taon ako bago ko pinapupahan niya ng manager, diba? Kaya nga. Ang posisyon ko, supervisor 3. Tapos, puwersa siya ni Jack kasi 2 years na. Kaya nga. Samantala, Kaya siguro baka wala din akong offer. ayaw na ikaw na rin. Ikaw na. Kita mo naman si Jonal pare. Si Jonal, 6 months. Automatically, pinapagpapit. Kaya yun ang nakikita ko na malamang sa malamang pinersonan na ako at saka siyempre policing ka. Wala naman yung magpe-personal sa akin. Kaya pala. Pero wala naman akong kasalanan kay Dominic eh. Pinigilan talaga nila bakit pinigilan nila. Nakita mo naman, di nakaano na sa akin, di nakaambala na nakasunod na sa akin doon. Kaya, Pero na lang. oo. Tapos yun ang naging issue ko. Yun na nga eh. Sana man lang ako. Nako. Sayang naman. Ganun talaga. Ganun talaga para wala akong magagawa. Ay, nako. Sayang. Ano sabi sa'yo ni Jack? Nakausap mo? No, pero ano pare, lahat na. Mga tao ko, wala na. Lahat. Walang matitira sa akin. Oo, walang natira sa akin. Wipe out. Oo, wipe out. Pare ka naman, napakaganda naman ng offer eh. Oo. Oo, kaya kamote kami ngayon sa basic lang. Kaya nga sabi ko sa'yo pare, baka kung gusto mo ng tulong, dahil kailangan ng tao, pag-isipan mo. Mahirapan din pagka yung pagkakuha ng tao. Siyempre, dalawa kami production manager dyan. Tangina sa dami namang makina pare, sa Thailand nga, iba-iba eh. Hindi naman ko Hindi, nga hawakan mo naman yung ano mo, pag nagka-injection, pag nagkaroon ng husky. pag nagkaroon na lang siguro para kasi Oo, oo. Pare, ang utang na to si Calvin. Basta tumanggap ka ng pera, ayaw niya na. Ano na, basta tumanggap ka ng pera, ng bayad. Oo. Kaya sabi ko sa'yo, baka gusto mong ano. pinapiro na namin ng retrenchment Yun na. Yun na nga, may madali naman kausap yun. Kung gusto mo lang eh. mag-i-explore na lang ako sa iba. Mag-apply na lang ako sa iba. Ikaw pare, kung ano, Actually, parang niya yung in-applyan na ako. dapat. Oo. Apply ko lang yung programa na yun. Hindi tayo para sa Miki.
yun, di ba? Pero sa Manila, Oo, sige. Very good. Very good. nag-apply na ako sa Indorama pare. Oo, very good. Sana makuha ka. Binigay ko na yung resume ko. Pinapasa sa card. Tapos tinawagan naman Sa Relix. tinawagan naman yung Oo. Thank you po. Ayun, very good. Uy, ikaw pare, magsabi ka lang. Pabigat sa inyo eh. Mahirap din magpabigat sa Pare, anong pabigat? Naubos na ang tao namin. kaya syempre lang naman yung tatrabahuin ko sa tatrabahuin mo eh sa akin may trabaho na sa ayun dito. Basta ikaw pare, kung anong ano mo. Anong, sabihin mo lang sa akin kung anong gusto mong tulong. Ganun lang muna sa akin. Kaya Oo. actually sa buong nakausap ko kahit hindi ko na-avoid ko yung pabukuan. Oo. Yun, pag-apply ko ngayon. Oo. Basta, Paglabas ko na alas 4, 4:30 na dito ko sa Patino. Nagtirapay na ako eh. sige. Basta kung kailangan mo pare, magsabi ka lang, no? Sabihin mo lang. Oo, kasi kung ano naman si Egypt ko, kung babayaran naman ako ni magamit ko muna yun. Kaya nga. Tapos secure ako ng trabaho mga ilang months siguro hanggang next year. Kasi nilagay ko sa resume ko, December 25 pa ako mariretire. Gusto mo pare, patulong tayo kay Fred. Okay, Fred. Oo. Gusto mo? Bakit naman lahat pa rin ang kailangan natin eh, pero tatry ko pang lahat na resources. Kung lahat ng resources makakatulong, bakit hindi? Pero Pare, ang alam ko si Fred nagkaroon ng ano ng expansion dun sa production nila. So kung